Minsan na raw na walang natanggap na pensyon ang 72 taong gulang na si Junisha. Yun pala, naputol ang kanyang pensyon bilang survivor pensioner mula sa Social Security System o SSS. Ayon sa SSS, kailangan magtungo pa rin sa pinakamalapit na SSS office ang mga pensioner para mai-update ang kanilang record at mapatunayang buhay pa ang tumatanggap ng pensyon. Nag-withdraw yung anak ko, walang laman. Kaya nag-report kami, yung pala, kailangan mag-akop yearly. Kaya ngayon, hindi ko na kinakalimutan, ma'am. Pambili ng gamot, lahat ng pangangailangan, ma'am. Ang anak ni Junisha ang palagi niyang kasama na nagtutungo sa SSS La Union Branch. Ang 79 na taong gulang na sa Estefania kaya pa namang bumiyahe patungo sa SSS para i-update ang kanyang record. Pero paano raw kung sakaling hirap na siyang bumiyahe? Danto, ma'am. Panawanin na makaumayan ninyo. Just in case, siya kayo magtipanagnak. Kaya no, mabangga ako, no. Tinagak, jay-jay. So nga, nadak, ma'am. Kahit yung ba't nga dapat continuous di pension nyo? When, ma'am, yung pasi maglaw. Apaya, importante di pension. Kahit masapol nga kan, ma'am, adomati paggastuan. Gumatangak ti agas ko, gumatangak ti nagkitay mangan ko, nga kayat ko. Ang pag-update sa record o status ng mga pensioner, bahagi ng Annual Confirmation of Pensioner o ACOP program ng SSS. Importante na alam ng survivor pensioner ang SSS ID ng namayapang asawa. Valid ID o SSS ID naman ang kailangang dalhin ng mga retirees. Yung ACOP po o yung Annual Confirmation of Pensioners, ito po yung pagre-report po ng ating mga pensioners sa SSS. Ang purpose po nito ay upang makita po ng SSS na yung taong nagpe-pension ay buhay pa. So kailangan nila magpakita po ito yearly. So sa mga survivor pensioners, when we say survivor, namatayan po sila ng kanilang mga asawa o kaya yung pension nila galing sa kanilang namayapang asawa, kailangan po nilang mag-report yearly. Kailan naman po? During po birth month of the member o ng kanilang asawa. Okay, for example, ang birthday ng kanyang asawa is nasa buwan ng January, simula pa lang December pwede na silang mag-report hanggang February. Otherwise, kung hindi sila nakapag-report yung period na to, pagdating ng March, suspended na yung kanilang pension. Okay. Sa mga retiree pensioner naman po, ito po yung mga age 80 and above. Kailangan na rin po sila mag-report po sa SSS. Magpakita po sila na sila po ay buhay pa. Okay. Now, bakit ginagawa itong ACOP program na to? Una is to check po na yung pension po na nare-release po ng SSS ay napupunta po sa tamang tao, napupunta po sa ating mga pensioners na buhay pa. Kasi marami na tayong cases na kung saan namatay na yung pensioners, hindi nila nire-report, continue pa rin sila nagwi-withdraw ng pension nito. May naipakulong na rin umano ang SSS La Union dahil sa kaso ng withdrawal after death. Isa siyang anak ng namayapang pensioner na patuloy pa rin tumatanggap ng mga pensyon kahit na patay na ang miyembro nito dahil hindi raw niya idineklara sa SSS ang pagpanaw ng nasabing miyembro. Bukod sa pagkakakulong, kinailangan din niyang bayaran ang 200,000 pesos na pensyon na natanggap niya ng 5 taon dahil sa kasong withdrawal after death. May iba rin umanong paraan para makatugon sa ACOP program ng SSS. Marami tayong mga pamamaraan kung paano po mag-report ang isang pensioner, especially kung hindi na niya to kayang mag-travel. Number one is meron po tayong yung through video conference. Ibig sabihin po, merong da-download lang na app, meron siyang makakausap na from SSS, mag-video po sila para proof lang po na buhay po yung pensioner na to. Pangalawa po is mag-submit lang po sila ng application at sketch po ng bahay o residence ng pensioner at si SSS mismo na ang pupunta doon para i-check po kung yung pensioner na yon ay buhay pa. Okay? Then, of course, nire-require po namin yung medical certificate pagpapatunay po na hindi na niya kaya talagang mag-travel. So,
Again, kung hindi na niya kaya mag-travel, si SSS mismo na ang pumupunta para bisitahin po si pensioner. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.